So ayan mga kawaray, andito kami ngayon sa seawall. Yan, nakikita nyo ang solar. So automatic siya kasi may sensor. Sensor light. Kaya yan mga kawaray, ito po ang solar na napakalaking tulong dito sa ating lugar or sa ating bayan. Yan mga kawaray. Yan, di ba? So ganyan po ang solar mga kawaray. Yan, sige Daniel, dumaan ka. Daniel. So warang, ayun. So yun mga kawaray, may sensor yung solar dito. So yan, andito kami ngayon sa seawall. Yan mga kawaray. Sa likod po ito ng police station mga kawaray. Dito po sa bayan ng Lawang. At doon po sa tawid mga kawaray, yan po yung Rawis. So shout out po sa mga taga barangay Lawang, Gilawangi. Yan. Ewan ko kung sakop pa to ng Gilawangi. Yan. So yun yung Rawis mga kawaray. At yan yung mga kasama ko yan sa yan, napailaw natin yung solar pin. Okay, sige. Ano? Sige. At so ayun mga kawaray, dito na kami sa likod ng police station, ano? Ito yung building na, aywan ko kung anong building to. So dito po yan sa likod ng police station mga kawaray. So ayun yung mga kasama ko. So maliwanag talaga dito yan mga kawaray, napakaganda at daming ilaw yan mga kawaray. So yan, ang labas ay ang police station mga kawaray, nakita niyo yan. So shout out sa mga sa mga boboto kay Kiluboy. Yan. Oy, sige, kamula. At so yun mga kawaray, dito na tayo sa labas ng Plaza Rizal. Ayan, shout out Daniel sa mga taga lugar nyo, mga Taga Kamatuan. Kamatuan, no? Shout out sa Kayagan. Shout out kay Max. Yan, si Max taga Kamatuan yan. So yan mga kawaray, ang solar. Si Max. At so yun mga kawaray, thank you for watching. And yun lang ang aming documentary.